Hello mga ka-brothers, welcome back to my channel. Ayan. So ngayon mga ka-brothers, meron tayong bagong tools na naman at atin po itong i-unbox. Ang tools na to ay isang EEG Power Tools Jigsaw. Napakagandang items ito mga ka-brothers at hinihiling ko na samahan nyo ako at atin itong i-unbox ngayon. Ayan mga ka-brothers. So, ito na nga mga ka-brothers. Oh. Yan. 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 Yan mga ka-brothers, no? At lapit. Yan mga ka-brothers. Sobrang ganda nito. Yan, oh. Bag. May bag pa. PST 500X. Tabi natin yan. Yan mga ka-brothers. Super ganda. Yan, ito yung manual nya. Yan o, galing. Yan. The best. Super galing. EEG brand Jigsaw. So ngayon merong free na jigsaw blade. Ang isa is pang kahoy, ang isa is pang bakal. Yan. So testing natin tong pang kahoy. Ito. Pang kahoy siya. Ganito lang mga ka-brothers, no? Lapit lang. Iangat lang. Yan. At yan. Okay na. So ito yung on, off, pampalakas. Yan. Pwede mong super talaga mga ka-brothers, at may free bag pa. Super. Ngayon testing natin, no? Testing natin. Kagandahan nito is ang haba ng niya. Ang haba ng cordon niya. Meron siyang allen rings. Ito, allen rings siya. Testing natin. Walang natistingan. So, grabe, galing ayos to. Very good to, very good.
So, dahil na-testing na natin, ano, tanggalin na natin to. Yan, ganun lang pagtanggal mga ka-brothers. Oh. Yan. Yan. Balik na natin sa lagayan. At napapatunayan na napakaganda. The best.